Virgin, dahil mi karon sa Osmeña, barangay Osmeña, BATO LEYTE, o gami sa tum'pag no, sitio sa Osmeña, BATO LEYTE. So nagbas kami papunta dito dahil hindi kami magkasya sa motor. So ngayon, naglakad kami ng ilang metro. Medyo malayo-layo ng konti, no, basta malayo-layo ng konti. Tapos yung dalawang anak ng kaibigan ko nandito sa akin, sumama sila sa akin para mauna kami. Tapos maglalakad pa kami ng konti bago kami makarating dun sa pupuntahan naming liguan. So ngayon tirik na tirik yung araw. Tapos may bitbit pa kami na hindi katamtaman naman yung bigat. Nakakahingal. Sa mga kabarsin, kung bago ka dito sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa aking mga next video. And see you mga kabarsin, para ipapakita ko sa inyo maya-maya ng konti yung pupuntahan namin at naririnig ko na yung haguros ng tubig. So mga kabarsin, see you later para ipakita ko sa inyo yung pupuntahan namin kung saan kami maliligo mga kabarsin. And see you later mga kabarsin, bye-bye! Mga ka-virgin, nandito na kami, no. Kung mapapansin nyo yung andon sa baba, so hindi masyado makita, no. So mamaya-maya pakikita natin. So pagpasok pa lang dito at hindi ko alam kung dito magbabayad ang entrance. Yan, so pagpasok pa lang dito sa baba, meron na mga cottages dito. At ngayon, pagpunta pa lang namin, wala ganong tao. Ayan, so parang nai-enjoy namin yung paliligo namin ngayon, no, kasi wala masyadong tao. At maghahanap kami kung saan kami mag-pwesto. So makikita nyo na yung makikita nyo doon sa likod. Ayan, so hindi ko masyadong kabuhan. Mamaya papakita ko sa likod ulit. Dito di habi, oy! Hello, may... Ha? Babaw, oy! Mga virgin, yung mga kasama ko dumating na. Ayan sila dito sa likod. Kanarating lang nila. So, asa ba silang kuan? Grace? Ha? Wa pa? Naalawan dyan palit ka kanimorize. Sain! Ano diri Sain? Ang tawag ko. Sain! Ganyan mo, ginananay na sila. Mga ka-virgin, dahil burnout, no, at whole day yung burnout sa amin. Tapos dahil nga burnout, naisipan namin na mag-outing. So yung outing namin wala kumbaga hindi kami handa. So pagpunta namin dito, buti wala masyadong tao. Tapos wala pang nangingin ng entrance. Tapos dumating yung kaibigan kong pinakamayaman sa Bato. So kung meron kayong plano sa kanya, kunin yung pintas, yung bracelet. Kunin nyo lahat, huwag lang yung buhay niya. Diyos! Boy, ano ba na ko nila maglaga? Sa Gawin Sicilia, ay mura mo mag-utang mo. Balik ka. Ha? Tanaw na balik. Dili dyan picture. Season! Say paglangoy lang mo ha. May kuha ni habi, langoy ni habi. Ano ta diha? Abaki diha, mapaw naman na. Abaki. Ay mga ka-virgin, so mga ka-virgin dito no, yung
Sige! Sige. Orang video-video kaya ako na yung pag-slideshow sa ako. Hoy! Tungat ang conditioner ba? Di ka hindi ba ito sampo? Hindi na lang ko mag-shampoo eh. Magsampo di ha? Ato na ko ba? Uwi na kami mga ka-virgin. Oh, ito kami. So thank you for watching mga ka-virgin at kung bago ka dito sa channel, huwag ka mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa aking mga next video. Bye bye, thank you, bye bye.